channel, Bruce Vlog. It's me again. Our topic for today, guys, is about yesterday, updating for my exam, kung ano nangyari. Okay, guys, let's begin. Anong oras na ba? Good morning. Hindi, good afternoon, guys. Ayan, it's 1:30 na, guys. Gagaling ko lang ng aking kakainin at kukwentuhan ko tayo mamaya after ko kumain kung ano yung exam yesterday. So, ayan, guys. Kahapon, bali, exam ko kahapon. Ang nangyari is, dumating ako sa exam, dumating ako doon sa lugar na i-examan ko. Sobrang ako, guys, kasi nga, dapat before 45 minutes, dapat 45 minutes. Tapos, guys, sobrang kabado na ang lola mo pagdating ko doon. Kasi nga sobrang aga ko dumating ata ako 12 exactly 12 kasi alauna, guys, yung aking exam. So ayan, guys, dumating ako doon 12, ang exam ko is 1. Tapos ayun, nag-antay ako ng mga siguro 45 minutes kasi maaga ako. Tapos hindi na ako kumain kasi then tumawag na, nag-start na tumawag, tapos pumasok na kami sa room kasi mag-start na check yung ID, tapos yung appointment mo. Bali, in-appointment ko na siya, guys, is 2 months yung appointment, nag-advance ko appointment ko na siya. Tapos ayun na, doon na kami, nag-start na kami. Tapos ayun, biglang nagka-problema yung computer. Hindi siya, guys, nagaan yung video, naghahang, nagsasalita, tapos nawawala yung boses, kaya hindi ka makapag-start. So nagka-problema sila sa internet, guys, yung tipong pinagpapawisan ka na, guys, yung kamay mo tsaka yung paa. Yung kinakabahan ako kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. So ayun, guys, hindi po kabalo ka na dahil exam mo na. Tapos bigla ka yung pinalabas kasi ayusin mo yung computer. Mag-antay kasi ng 45 minutes, tapos maayos na siya. Tapos nag-antay kami, nag-antay kami hanggang 1, almost 2 na, guys. So ayan, pinapasok kami ulit sa loob. Tapos pagdating mo dun sa loob, ito ipinaliwanag lang na kung bakit hindi na matutuloy ngayon yung exam. Dahil nga doon sa kanilang internet, kailangan nyo nang ayusin dahil hindi wala siyang sound, kaya hindi malalaman yung answer nyo. So ayan, guys, Wednesday ko lang, nag-ready na ako. Todo review ang lola mo, tapos biglang postpone ang exam mo. Ayan, kabalo ka na pagdating. Ayun, guys, hindi siya natuloy dahil nasa internet.
guys, kahapon nandoon na ako ng 12 kasi yung exam ko is 1. Tapos 45, more than 40, siguro 1 hour ako nagantay kasi maaga. Pero nakasulat kasi dun sa letter na kailangan 45 minutes earlier nandun ka. Bago mag-1, dapat andun ka na ng 45 minutes. Kasi nga, yun nga, nakasulat kailangan maaga ka sa appointment mo. Tapos, ayun, 12 ako nakarating. Hindi na ako nag-lunch guys kasi nga, sabi ko, after na lang ako kain, after ng exam ko. So, ayun, tapos after nun, di nag-antay kami. Iba-iba yung mga kasama ko, iba-ibang lahi guys, iba-ibang So, ayun, nag-antay kami ng bago mag-1. So, ayun na, nag-1 na guys. Tapos, nandun, pinapasok na kami isa-isa sa loob. Tapos, pinigyan nag-umupo kami sa, naka-number siya guys. Kung anong number dun ka uupo, may number siya. Tapos, may katabi akong iba, may katabi akong isang, mag-exam din, lalaki siya. Tapos, ano ba yan? Tumutunog yung aking tiyan. Kasi nga, gutom na nga ako guys. Kasi nga, hindi nga ako kumain. Pero kumain ako konti ng kanin bago kami umalis. Bago ako hinatid. So, ayan. Pero nagutom kasi alas 12 na siya guys. So, ayan mo. Nag-antay kami. Ano na kami sa loob guys. Tapos, yung video ng hindi siya nag-work kasi tumitigil. Tapos, biglang magkakaroon ng sound. Tapos, biglang nawawala. Nag-hang siya guys yung computer. So, ayan. Tapos, sinabi sa amin, labas muna kami at magantay kami ng 45 minutes kung maayos. Tapos, ayun, nag-antay kami siguro mga alas 2 na kami mga 2. So, dapat yung exam namin is 1 to 2. So, ayan, hindi nga natuloy kasi nga dahil doon sa computer problem. So, ayan guys, pinalabas nga kami. Yun nga, pinalabas na. Tapos, tinawag ulit. Pinapasok kami ulit sa home. So, ayan. Sinabi na hindi na matutuloy. Magre-reschedule na lang sila ulit kasi nga dahil nga doon sa internet nagahang, kaya ayusin muna. So, lahat ng exam kahapon is reschedule ulit kasi pati nga yung speaking. Kasi KNM sa akin guys, magkaibang room. Speaking naman, iba naman yung KNM. So, ayan guys, hindi natuloy na dahil sa computer problem. So, ayun. Kabadong-kabado ko kahapon guys, pinagpapawisan pa, pati pa. So, ayun, kabadong-kabado. Pero, ngayon guys, siguro sa sunod, hindi na kasi alam ko na kung anong gagawin ko. Tapos, medyo komportable na ako kasi kung paano na yung setup sa loob, ganito. So, ayan, hindi na tayo masyadong kakabahan. Kasi first time ko mag-exam doon, kaya ayun, kabado ako doon. So, ayan guys, sinishare ko lang po ang aking na-experience kahapon. Akala ko matutuloy na ako kasi pinaghandaan ko siya ng 2 months. Yung kaka-review. Tapos, before dumating yung Thursday, Wednesday pa lang, nag-review na ako guys. To-do review na talaga ako hanggang sa bago matulog. So, ayan. Dahil nga hindi, so, i-update ko kayo guys sa aking exam kung magkakasama tayo or hindi. So, i-update ko kayo. And then, nag-set na rin ako ng another exam guys. Sa July, ano pa siya guys? Saturday, July. Nakalimutan ko yung exact date. Basta July siya guys. So, ina-advance ko siya para makapagpa-alam ako sa work ko kung kailan hindi ako makapasok. So, ayun guys. Ngayon ay maganda ang weather. So, enjoy the weather guys sa labas. Mainit siya guys. Today is Friday. So, weekend na naman guys. Pero may work ng lola mo ng Saturday. So, Sunday naman tayo natin. So, Monday hindi naman ako papasok kasi meron kaming travel. So, ayan guys. Thank you for watching my videos. I hope na nakatulong ako at na-share ko ang aking
experience yesterday sa aking exam. So, ayan, thank you for watching my videos and don't forget na rin po subscribe to my channel and please click the bell button